Hi guys, for today's video, mag-apple picking ta. Kani siya, garden ni sa school sa kong anak. Bali na apple tree dire. Pero dili niya nga atong apple picking ha. Nag-volunteer lang mi dire man limpyo kadali. O mo na ilang garden, raised beds, ana. So mo na ni among apple picking sayo kayo mi ani 8:30 na nami sa bus kami yung pinakauna. 7:30 tig gibutang diha pero actually 8:30 na. Mga 1 hour and 30 minutes ang biyahe na mo ani guys. Unahan lang sa Richmond. Bali, apple picking ni siya pero naa sila strawberry picking, naapod sila different fruits and vegetables for sale. Usually, open ni sila pag weekends, but now, they catered us. Ito palang biyahe namin is sponsored ng playgroup ng anak ko. But, nagbayad kami ng $10 each. Bale, organize ito ng parents and community group ng school. Sa tinuod lang guys, first time na ko ni nga makakita og apple tree. Yes, 40 years old na ko pero karon pa ko kitag apple tree. My gosh. And isa po ni sa pamaagi para maka-network ka diri sa mga groups sa Australia. So kung naamoy group sa school, mga parents, so it's a way for you to get to know the parents and the kids also. So after 1.5 hour, naanami diri sa Bilpin Fruit Bowl. Known ni siya na farm for apple picking diri na area. So nauntay playground kaso lang pastang ulan na karong panahon na. May mga apples guys. Picking yan. O kinsa doy manakop og manok diha for $20. Manangop na lang gani ka 20 pa yung bayad. So ang kadimalas na ko ron kay aside sa madi wala ko'y pram. So ako ning gikarga ang dakong bata. Wala pa siya reklamo diha ha guys. Na-enjoy pa niya kay gikarga na ko siya. Pag abot na dito sa apples, ayan ang apples guys. Okay guys, nandito na kami sa coffee shop. Sa Ganda ng highway. 1 kilo lang ang apples kami kasi it's rainy. And hindi ko kaya ng hindi totoo. Walang pram. Kahit pa siguro may pram. Ayaw niya. Ayan. Ngunit tutoy na naman doon. Lunch tayo, lunch? No? What? How do you want? Mga 1 o'clock doon na kami sa bus guys. Para just in time makasunod sa mga bata. Nagkalapok doy kog maayo guys pero okay na kaysa ma-slide niya mabasa. Okay lang na kay leather man na siya ng sapatos. Dili ko mabasaan na. Nya mo niya among 1 kilo nga apples. Nilakaw na dayon ko kay basig maunsa pa ko didto. So mo na siya ang ilahang leaflet guys, Bilpin Fruit Bowl. Noon ni siya na apple picking place or farm diring area. Minutes na lang guys, ug manguli na jud mi sa eskwelahan. Ang akong mga kauban naka 12 kilos. Ako murag mabugto jud ang akong bukton aning bataan ni pastang bugata. Payat-payat lang na pero pasang bugata ana niya. Nya hangtod diri na lang sa atong video ha. Salamat sa pagtan-aw. Bye.